Welcome back sa ating channel Naging mainit nga na usapin sa bumto ng social media Talaga naman ikinagulat nga ni Kuting ng Norte at Lisa Tanas Ang matinding ang pasabog ni former President Rodrigo Duterte At BP Inday Sara patungkol nga sa katiwalian na na pagiging polboronic sa loob mismo ng palasyo. Ngayon nga ay matapos banatan nga si former President Rodrigo Duterte at VP Inday Sara at sinasabi nila na sila ang pasimuno sa mga polboron at sila ang tunay na bangag protector ng mga polboron sa bansa natin. Kaya naman talagang binaltahan agad dito ni former President Rodrigo Duterte at BP Inday Sara at talagang inilabas nga ang totoong baho at ang totoong kulay ni Kuting ng Norte at Lisa Tanas na talagang sila ang totoong bangag, sila ang totoong protektor ng mga pulburon sa bansang Pilipinas. Maraming netizen ang nag-alburuto ng banatan nga ni Kuting ng Norte si former President Rodrigo Duterte at sinasabi na siya ang tunay na protektor ng mga pulburon at palabas lamang na ito. nung siya ay nauupo bilang pangulo ay talagang kunwaring walang nagaganap na mga pulburon ngunit marami palang gumagamit at siya ang protektor. Ito ang banat ni Kuting ng Norte ngunit kung titignan at pag-aaralan natin nung kapanuhunan ni Tatay Dikong ay luminis ang bansa natin at safe na maglakad ng gabi. Ngunit ngayon kapanhuna ni Kuting ng Norte kahit ikumpara natin ay mahirap na maglakad dahil marami ng bangag sa daanan. Wal well, mga kaibigan para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong detalye. At kung bago ka lamang sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming-maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Okay mga kababayan, uh, grabe talaga naman, sabi ko nga ang uh, pangulong Duterte ay uh, rockstar sa lahat ng pinaka-rockstar na nakilala ninyo. Kaya naman habang nagihiring, ito niya 'yung pag-usapan kagabi, eh, 'di ba? Ang malakanyang uh, si Bersamin, si Bangag, dalawa na ulul. Okay, na julul ang mga jutang Jimenez. Bakit na julul ang mga jutang genemes? Dahil sa mga statement ni Pangulong Duterte na umamin daw si Pangulong Duterte. Karinig naman natin eh. ba diba? Sinabi ni Pangulong Duterte, nakagurgur siya ng... Uh, hindi na nga natin mabilang kung ilan yung nagurgur niya, ba diba? <laughs> Sabi nga natin mga palangga, kahit umamin pa si Pangulong Duterte na siya ng isang milyon kung wala namang maiproduce na isang milyon na nagurgur niya o dalawa o lima na nagurgur niya, hindi magsastand sa korte yung kadyotahan ni Bangag. Ngayon, mga palangga, habang naghihiring kahapon, ya, yeah, nagdos kahapon sa Pilipinas, ay nag wakak, -wakak ang mga ehudipunggol ng mga linti na may ipang-book-on ang ila mga itlog. <laughs> okay, nami pang on ang kanilang mga itlog kasi ang sabi ng Malacanang, ng malakanyang na mga bangag ay makikipagtulungan daw sila sa Interpol. Okay? Pag naglabas yung red notice para kay Pangulong Duterte. Ang sabi nila, hindi sila magdadalawang isip, hindi sila mangingiming makipag-ugnayan sa ICC. Okay? Or dito sa uh, Interpol. Kapag daw ito ay naglabas na ng red notice, mga kababayan. Alam nyo, uh, may ano lang natin, may singit lang natin. Ito din, sabi ko sa inyo, very Lisa Tanas eh. Uh, I hope ma-interview na natin very soon si Distressed Mother. Si Distressed Mother man ay nilabasan ng uh, I'm not sure, red notice ba or blue notice for Interpol. So, ganun din yung pattern. Okay? Blue notice yata yung sa kanya. But anyway, mga kababayan, habang naghihiring kahapon at napuyat tayo, tumigil ang mundo natin dahil syempre talaga ang suporta natin, hindi ito pilit na suporta, kundi kumbaga, coming from here. Alam mo, kapag sumuporta ka sa isang tao, hindi ka uh, hindi ka magpupuyat or hindi ka magchi dahil ano ka dahil la uh, pinipilit mo 'yung sarili mo. Kundi ito ay galing dito sa puso. Kaya kahit na may mga trabaho kayo, 'yung iba nag-absent dahil gusto nating ma-witness, gusto nating makita 'yung kung paano lang pasuhin ni Pangulong Duterte 'yung kanyang mga kalabang mga bugo yung kanyang mga kalabang pilit na gumigipit sa kanya, nakita nyo naman, yun yung mga ungas na mga kawatan, na mga bayaran uh, na nakikinabang sa pera ng bayan. Given na yan. Alam nyo na yan. Kaya nga dapat umaksyon na kayo. So, sinabi na rin sa interview ni Bangag na hindi daw nila pipigilan yung ICC. Okay? Hindi nila pipigilan ng ICC na pas na pumasok at para what? damputin si Pangulong Duterte kasi daw umami naman daw na siya ay may mga ginurgor, 'di ba? Na ita-transcript, sabi na nga ni Bangag, Aglaha, ni Bangag at ng Malacañang, lahat ng mga pinagsasabi ni Pangulong Duterte ay you know, iano nila, iendorso so, o iba ibibigay nila sa ICC, di, di nila hahadlangan. At 'yun ang kung ano man yung request nila ay ng ICC 'yun daw ay i nila ang Pangulong Duterte dahil sa mga sinabi ni Pangulong Duterte na pag-amin na siya ay may ginurgur, ganito, ganyan, di ba? So ngayon, mga palangga, ang sabi nila, ah, na parang, ano daw, talagang, ah, ang, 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 acting pa ni, ano, ni Sinan Bersamin na parang mapipilitan sila na ibigay o you know, makipagtulungan tapos napipilitan. Kung baga ayaw daw nilang gawin yon pero mapipilitan sila na talagang makipag-ugnayan sa what? dito sa Interpol o sa ICC. Ito mga ulol na to. Ito mga... Okay, basahin natin uli ha, sa mga kakilala lang sa kay Alright? Itong mga julul na ito, mga kababayan, nuknukan ng kasinungalingan. Okay? May gusto lang akong balikan dito sa ating notes. Okay? 2018. Okay? Bigyan natin ang 2018 uh, ha, natin ha. Basahin ko lang uli. Okay. Okay, tiyan natin. Uh mm -huh. -hmm. Itutumba. Ayan. Okay, okay, okay. Asa na itutumba dito? Okay. Okay, itutumba nila ito. Right. Ito na, ito na. Tararara. Okay, ito na ang ating uh, ayan, ang at, daling sa ating puting ahas. Okay? Ayon sa ating puting ahas, mga palangga, ay itutumba ang mga Duterte, wala na itutumba. Anyway, itutumba ang mga Duterte at ang mga vloggers at si Pastor Kibuloy. Okay? Wala na board na yata. But anyway, hindi ko makita sa notes ko. Pero alam ko yon Alam nyo na rin yun. Hi, Princess Maui, you're here. Noong 2018, November, di ba sinabi ko na ang kanilang operasyon ay i-eliminate tayong lahat. At unang-una na nga ang mga Duterte. Okay. Ito, Oplan, to nakita ko na. From our puting ahas, November 18, 2023, Oplan, eliminate the enemies. Gusto niya pakita? Gusto niya, gusto pakita ko sa inyo. Ayan, may date pa, November 18. See that? Okay, Oplan eliminates November 18. Okay? November, Saturday, November 18. Basahin natin ulit. Kung mali ang puting ahas, lahat na nangyayari in the past, eto na. Lahat ng sinabi ko sa inyo, eto na. Ipapatupad ng Malacanang ang Oaklan Eliminate the Enemies kung saan ang mga pangunahing layunin ay makontrol ang lahat ng sangay ng gobyerno at manatili sa pwesto ang pamilya Marcos. Okay? Pinag ay, comment lang kayo. Oy, Prada Lucio, thank you palaga. you're here. Parang hindi kita active in the past. Okay. Ayan. Pangunahing layunin ay makontrol ang lahat ng sangay ng gobyerno at matatili, manatili sa pwesto ang pamilyang Marcos o Bangag. 2022 to 2028. Uh, Marcos, Tambalos-Los Romualdez 2028-2024, Charis 2034-2040 ang sequence of events nila ay ganito. Okay. Gibain si Vice President Inday Sara gam gamit ang confidential funds issue. This is this was November 18. So balit ano ba ang katotohanan meron bang pagkakamali si Inday Sara? Wala. So, ang, ang pinapaliwanag dito mismo, ito'y galing to sa loob ng Malacanang kasi nalalaman nila yung galaw ng mga bangag. Nag-request lang si Inday Sara sa Office of the President kung maaari siyang mabigyan ng pondo na gamitin bilang confidential fund. Pumayag at nagbigay ng pahintulot si Bangag o si Kuting at nagbigay ng direktiba na hanapan ng pondo at ibigay, ibigyan ibig, daan ang request ni VP Sara. Malinaw, ang source of funding ay ang Office of the President, siya rin ang nag-approve, meaning si Bangag, ng request na maaari namang i-deny o disapprove kung mayroong batas na malalabag o kung ito ay unconstitutional. Si Sarah lang ang pinapalabas na mayroon umanong paglabag sa batas, subalit so, ang katotohanan na nagmula ang pahintulot at pagbigay ng pondo ay kaling kay Bangag. Okay? Na bilang siya ay Pangulong Bangag, siya rin ang number one enforcer of all laws of the land. Ngayon, kung ito ay unconstitutional, si Bangag ang dapat managot at ma-impeach dahil siya ang nag-aproba at nagbigay ng pondo kay Sara. Exactly pa ulit-ulit nagsimula sa confidential fund ang nagbigay si Bangag pero ang itinatarget si Inday lang kasi nga ito yung plano nila i-eliminate ang Pangulong Duterte at ang mga Duterte. Okay, sabi nga dito ng ating puting ahas, ignorance of the law excuses no one from compliance there with not even when you are the president. <coughs> Maliba na lang kung na-set up it si Inday Sara ni Bangag at pinain pinainan ng kaso tu, tulad ng inaakos sa kay Day Sara ngayon. November 2018 of 2023. Number one na gagawin nila, Miss Marlica, patahimikin si Tatay Digong. Ano daw pang patahimikin? Gagamitin ni Bangag at ni Tambaluslos si Remulia para gumulong ang request ng ICC na makapag-imbestiga na umano ay genocide, genocide na naganap noong panahon ni PRRD, bunsod ng War on D. Sa pamamagitan nito, sila ay umaasa na tatahimik at magwawalang kibo si Digong sa lahat ng korupsyon, anomalya at kalabisang ginagawa ng Marcos, Lee Satanas at Tambaluslos Administration ang magiging bahagi ng playbook nila, Miss Maharlika, i-expect ito ng taong bayan, kaya kailangan ilabas mo ito. Ulit, 2018 pa po ito ang mensahe ng ating putik ngas, kaya sabi sa akin, ilabas mo ito sa taong bayan. Bahagi, Miss Maharlika, ng playbook ni Bangag Ahas na Balusos ay ang pagpalaya ni Dilima. Oh my God, tiyan mo. Upang gamitin bilang tagausig ni Digong katuwang si Trillianes na ngayon ay diretsyong nakikipag-ugnayan kay Bangag sa Malacanang at gagawin pa nga daw itong advisor to the president or special envoy, pa ito ay behind the scene lang. Pasikreto. Ano ito si Puting Ahas? May bolang kristal? Narinig niya lahat ito, kaya nga nababaliw si Bangag, nababaliw si Lisa na pinagtatanggal yung mga tao nakapaligid siya kasi hindi nila ma-pinpoint kung sino ang puting ahas ni Maharlika. Balikan natin, ayon dito, bahagi din si Franz Castro na makakaliwang grupo dahil yan po ay binabribe na ni Romualdez according to our puting ahas. Ayan, dahil si Castro ang kani ang, ang ang ano? O dahil si Castro ang uh, kanilang team na wawasak at sisikil kay PRRD sa pamamagitan ng isinampang kaso laban dito. Okay. All right, At sabi pa dito, kasama pa si GMA dito. At gagawin nila si Prior, uh, former President Gloria Macapagal Arroyo ay kanila rin iipitin dahil ito ay kilalang alay ng mga Duterte. All right? Bukod sa okay, bukod sa ikinaso, sabi dito, tungkol sa uh, malampaya, tinanggal rin bilang opisyal ng Kamara. Ito, tignan mo, si PGMA, Ang layunin ay takuti ang lahat ng alyado nito at huwag makialam. No wonder, no? parang hindi na kialam si GMA ngayon. Tignan nyo ha, November pa ito mga itad. Lagi mong tissue. Okay. Huwag, huwag kumontra at huwag magsalita laban sa lahat ng gustong gagawin ni Bangag Ahas Tambaluslos. Alam naman ng lahat ng abogado who, sabi pa nga niya dito, who is worth his salt that the case against her will never prosper due to inordinate delay. Ang ati pong jurisprudence ay hitik sa mga kaso na nagdi-dismiss dahil sa inordinate delay. Actually, si Bersaminto eh. No? Charing lang. <laughs> Ang nagbigay sa atin ay Bersamin. Na etos lang. Na ibig lamang sabihin ay sobrang tagal nang nakabindin, dinidinig o isinam, na isang pa ng higit sa sampung taon mula nang ito ay umano'y naganap. Sa harassment case na ito in 2007 pa, ang aligasyon o higit kumulang 16 years. Sabi dito, malamang karamihan nga sa mga kasali o testigo ay limot na at nangya at na ang nangyari dahil sa tagal at katandaan o kaya nangamatay na dahil sa edad. Ulitin ko sa kapapasok lang ang binabasa ko po na uh, information coming from our Puting Ahas, November 18, 2023. At ito ngayon ang nakikita nyo. Next, Miss Marlika, ang target ay si Pastor Kiboloy. okay Pastor Kiboloy ay, uh, eto extradition ni Pastor Kiboloy pero hindi nga nagkaroon ng extradition but sabi dito, idi dismiss ni Remulla ang kaso ni Kibuloy. Ito pa yung uh, plano nila before the Quad, the Quadcom na nakapal sa Davao upang maging eligible na ang gagawing request ng US FBI for extradition nito. Sa ilalim kasi ng batas, hindi maaaring i-deport ang dayuhan o ma-extradite ang Pilipino if there is a pending or ongoing case against a respondent due to Okay? Alright. Asa na yun? lang. Hindi na muna tayo. Mm. Ongoing case report due to uh, primacy of Philippines jurisdiction over persons residing or sojourning sojourning within who is accused of having committed a crime. Okay. Di ba ang nangyari? Sinubukan nilang i-extradite si, Pangul si Pangulo, si Pastor kiboloy Pero ginawa nila ng paraan sa pakipagsabuatan ulit ng mga buwakan ng inang sa quadcom na yan, no December pa lang, 'di ba? At binuhay nga 'yung mga kaso, 'di ba? Binuhay ang mga kaso. You know that already. Hindi ko na explain ka 'yan. Next, Miss Maharlika, ang gagawin nila ay closure of SMNI. Nagkamali ba si Pute nga ha? Hindi. Sabi niya dito, Marshall na ngayon dito sa Pilipinas, Miss Maharlika. Nakakaawa, nakakalungkot ang sitwasyon ng ating bayan. Kitang-kita ang sadyang pananahimik ng traditional media dahil na rin sa pressure at pananakot ng Marcos Ahas administration and tambaluslos sa lahat ng mga media outfit na maging critical o babatikos sa kanila. Pero yung iba ay nababayaran at yung iba naman natatakot. No wonder Rappler, AB, lahat yan mga anti-Marcos, tahimik. Nagkamali ba si Puting Ahas? Hindi. Pangunahin dito ay ang SMNI sa pagdating sa broadcast media dahil ito ang platform ni Pangulong Duterte at marami pang mga kritiko ng pamahalaan isa-isa hinilang patatahimikin. Dahil dito kinakailangan ng administrasyong patahimikin ito at wala, sabi niya, at walang ibang paraan kung hindi ipasara at hanapan ng violation ang paggamit nito ng kanilang prangkisa nagkamali ba si Puting Ahas? November 18, hindi pa po sarado ang SMNI. Wala pa yung mga eksena ngayon na nakikita ninyo na ginagawa nila ng pagigipit kay Pangulo Duterte, kay Pastor Kimuloy, sa atin lahat. O, nagipit na sila noon. Ngayon. Okay. Sabi pa nga dito, I think this was an article, nakailera din ang kanilang plano kung paano ipapasara ang ang mga maliliit na pahayagang uh, kumukontra sa kanila o nagkikriticize sa kanila. Okay? Ano sabi dito? Okay. Sabi niya, dahil ito lamang ang mga nagbabalita. Okay? Ang mga nagbabalita ng lahat ng kabalbalan ni Marcos Ahas Tambaluslos at lahat ng mga bangag kasama na ang mga vlogger. Susubukan so, nilang sungkitin isa-isa ang mga manunulat sa pamamagitan ng pag-alok na magsulat at sumama sa ibang kontroladong pahayagan kapalit ng mas mataas na sahod. Papalabasin nilang na pirata ang mga kawani, okay, ng mga pahayagang ito. Para what? Okay? At so, susubo para naman ako kunyari, dignified. Okay? Inalok nila ng mas mataas na sweldo, kunyari. Okay? At, at sabi dito, hahanapan din nang kung ano-ano mga violations ang ang mga tabloid na hindi umaayon sa kanila. Okay? Katulad ng pagsilip sa kanilang mga BIR uh, tax return at hahanapan ng butas para madiin o maipasara. Okay? Yan ang sabi. Okay, ito na. Ang title, Maharlika at Vloggers. November 18. Malaking halaga ang nakalaan sa mga critical na vloggers para alukin at suhulan, tumahimik lang at tigilan ang paglalahad ng mga totoong kaganapan sa pamahalaan. Ikaw, Maharlika, ang numero unong unang target ng mga aso ni Ahas at Tambaluslos. Hinahanapan ka kung sino ang tamang linya papunta sa iyo o dili kaya magkano ang halaga kapalit ng pananahimik mo. 'Di ba sinabi ko sa inyo 'yan? May nag-alok sa akin December of 2022 pa lang, 'di ba? Name your price. Pinapauwi pa nga ako, 'di ba? At ahas uh, sasalubungin do ako ng red carpet. 'Di ba? Ni Lisa Tanas dyan sa Malakanyang, red carpet na punong-puno ng ahas at lason. You know that already. Now, sabi dito, maghanap daw ng linya para para sa iyo. Okay. Kasi tanggap at, at, at aminado sila bangag, okay, na si, oh, di ba bongga, oh, tanggap at aminado sila bangag na si Maharlika ang number one media assassin. <laughs> Totoo naman. Di ba? <laughs> Talagang, mm, mm. at kung, sabi niya, at kung hindi makukontrol, si Maharlika ay malaking sakit ng ulo at balakid sa kanilang mga plano. Okay. Ayan. You know that already? O. Oh, kaya ang gagawin nila ay patuloy na aatakihin si Inday Sara at ang mga Duterte at ito ang uh, ano to? Ito ang utos ni Tambaloslos removal of Sara para si Romualdez na ang magiging new VP. Sabi dito, through impeachment, they will remove Sara through the help of the heavily corrupted House of Representatives and the full cooperation of the compromised and unprincipled Senate when this happened power is now absolute in the hands of one family and the Philippines and Filipino people are doomed November 2018 Nabanggit si Dilima Okay kasabwat sa kanilang mga plano. na Nabanggit si Trillianis, November. And now, nung nakaraang uh, linggo yata, sinabi ko sa inyo, hawak ko yung tatlong passport ng ICC na binigyan ng VIP treatment ni tambaloslos Los dyan sa uh, Rafa, anong hotel yon Yung hotel niya, ni Rotel ni Saudi ko. Hmm. Ito ang mga, ay, huwag natin pala ipakita yung mga passport. Okay? Binigyan ng VIP treatment, may pa-shopping, lahat, lahat, lahat mga palangga. So eto na ngayon ang sinasabi ko sa inyo na i-never ever nagkamali yung puting ahas. Kaya nga sila Pangulong Duterte at ang mga pamilyang Duterte, we have to be grateful dahil sa My Hotel. Thank you, Alona. Salamat, kaayo. Salamat, kaayo, Mr. Chair. <laughs> Dagang salamat, palangga. Okay. Yeah. Okay, mga kababayan. Talagang nakikinig ang mga palangga ko. Talagang Maydas Hotel, yes. Okay, kaya no wonder, present ang mga makakalimang grupo. Yan sila uh, Raul Manuel, Brosas, uh, Castro. Nasabi nga natin yung mga hayop, mga putang mga buwakan ng genemis na yan. Nagre-recruit ng mga kabataan sa mga probinsya para isalang maglumaban sa gobyerno at gurgurin ang mga kapulisan, ang mga kasundaluhan natin. Now, kaya yung mga yung mga ginagawa ngayon ni Labangag na kunyari nagbigay ng statement na well, di nila pipigilin ang ICC, eto lahat ay planado. Si Ma, si Trillanes ay kasabwat nila. Kitang-kita niyo naman, 'di ba? Meron pa, I think that was uh, oh, I forgot the name ng ano ng nagulat uh, nag niyan. But anyway, during the Huwad Committee na yan, Huwag Committee, nando doon si Trillanes kasi nga inuutusan niya ni Lisa Tanas. Yung buha ka ng inang support na yan, na talawan, ba? Diba? Sabi ko nga sa inyo, nakamit ko na yan, one on one, duwag yan. Sa akin pa lang, duwag yan, hindi makatingin ng diretsyo. Pinrobok ko yan dito sa ere, gusto ko nga jug jugjugan sa kanya eh. Anyway, mga kababayan, <clears throat> Yung <clears> hinayupak <throat> na yan, na karelianis na yan, <clears throat> kasabwat ni Lisa Panas. Si Lisa, si Tambaludo, si Bangag talaga. Yung tatlong niyang mga hinayupak na yan, yan ang dahilan kung bakit nagkaletsi-letsi ang buhay ninyo. Sabi nga, uh, well, alam nyo naman na lahat na sinasayang nila ang pera dyan sa Huwad committee na yan. Tapos ang Pangulong Duterte, mga palangga, ay talagang pilit nilang tinitira and everything. Pero sabi ko nga, nilamon sila. May napanood ako, senior ko sa Boljaka na uh, after the hearing, parang tinanong yata, tama ba? Tinanong yata ni Pangulong Duterte, hindi lang masyado audible eh, yung uh, pagsasalita. Parang ano yata ni Pang Pangulong Duterte, ito yung konteksto, parang, oday. Oh, day, kumusta naman yung performance ko sa Congress? Sabi niya, ayos ba? Sabi niya, so tawa-tawa si Inday. best actor ba? Parang, nagtatanong nga siya si Pangulo Duterte kung yun, no, know, anong performance. Ha? Sabi ni Inday, best actor. Tapos sabi ni Pangulo Duterte, eh, parang i-rate mo ako 1 to 10. Sabi ni Pangulo ni Inday, 12. Oh, diba? <clears throat> Ito yung wala, yung mga bangag. Sense of humor. Okay? Yung pureness ng, ng heart na they can gur... Pwede silang makipag-gurguran ang mga Duterte at the same time Diba? ba? Napapatawa tayo dahil sabi ko nga gina gina lang sila. Okay? Hmm. Evil triumvirate sabi ni Fernando Guerrero. Exactly, yang tatlong 'yan. Hmm. All right. Sana mag-people power na.